kay ayuda di pangatag si kagawad dyan, pero ako yung tawagan si Dudong. Diba, Dong? Dong? Kalimot ko, abin ako. Sakit kung kaya. Dong? Ah! Ano ka rin, Dong? Ah! Ako din sa pan, sa kambingan, nang limpyo pa. Ano dra? Naako yun ako sa Facebook. Nagihatag si kagawad dyan ba na ayuda. Ta, ano ta karon dito? Sige, busy, paligi kayo ko. Ano ta kadra sa inyo ha? Oo, mato lang ko. Una lang. Oh. Sige. Muna na lang ko dito. Sige. Okay. Hindi ako gamit. Wad, abay mga tuwad, kay magkuha sila ng mga ayudawan. Pag busy pa kay Kudri? Dahil naman sila, wad, mga... Kinsa man na sila? Amod, mga turn na sila diyan, ilan niya. Social distance. Matuwa na sila. Oo, sila. Pero na sila yung maso. Oo. Ulam, isa pa? Punta. Wad, nagsuyo ko sa barangay, Wad. Oh. Wad, napay duwa wala katagaan, Wad. Tapos? Ang tagaan mo, ito delivered ba? Nag-post ba ako sa Facebook, Wad. Oh, sige, mo to katong niingon ka kaganina na goal ko. Ano, Wad, mo? Ayaw, goal! Sorry, Wad. Crucial distance ta ba? Sorry, Wad. Ano Tapos? siya, Wad, si Dudong, si Jack, Wad. Oh. Wad, ito sila. Wad daw sila karon? Wad sila, Wad. Sige, kay paputo Daw sa kupirmawad kay mabuti yung gusto ko. Pero mata. Ayo. Gawad. May tao. Ay, sir. Ay, sir, ato. Huwag ako ayuda. Dala. Ayuda doon. Ano pangalan mo? Jack. Yeah, social distance. ID. Wala. Lang ko dala. Wad, wala ID, Wad. Kasi pangalan na. Jack. Jack. Amo man yung pipirmahan nila na. Saan, pasudon? Wala mo nakamas na. Ha? Wala, nagmas! Wala. Remote ko. Sa naman ni... Oy, disinfect na! Wala mo na yung nagbas, disinfect na. Wad, okay, Wad. Hindi na? Oo. Padula na. Sa distance. Iyo, may yung disinfect ka. Ha? Bigoon na din. Ay, disinfect yan eh. Wala ka nagmas mo na mo. Salamat ka. Oh, sige. Salamat. Sunod, pagmasa. Ayaw. Oh, sunod. Ay. Ano sunod ni Wad? Tawagan ni Kwan, dali. Jack, naalala yun na pangatag. Ano ko? Dudong, Wad. Oh, dulong. ID ka wala. May mas, wala. May mas, Wad. Wala ID, Wad. May mas, kuya hindi. Aw. Maniya siya pa magalingan. Ay, mas. O, paano na itong kamana ito? Ay, Wad. Grabe po, nag-disinfect niyo, Wad. Okay, Wad. Salamat po. Uy. Oh. Basta ko ka. Grabe kung tano di kagawa dito. Gusto ko yung manglabay yung kwan. Disinfect. Wala gid. Oh, mo dito. Kariya to. Pakita mo kita. Baligot ang disinfect ko. At least, 500. 500.